day, ma'am. I am Melanie Garaspe. I will be your student nurse from Our Lady of Fatima University. So today po, I will be assessing your skin, hair, and nails po. So before we start po, to validate your data po, what is your full name po? So, birthday niyo po. Ang age po? 18. So, about your past health history po, your recent symptoms po, meron po ba kayong any symptoms po ng pagpapasa? Lesions po, or breakdowns po sa katawan mo? Any dryness or oiliness po? Oiliness po, saan po? Sa mukha. So, meron po bang any pain or sufferings po na naranasan sa skin niyo? Sa nails niyo po, wala naman pong any problems. So your lifestyle, sa lifestyle naman po and daily activities, what is your daily activities po? Naliligan naman po. So wala naman pong any exposure sa sun or any problems po sa inyong skin or pangangate, wala naman po. So before ko po kayong i-assist, so ma'am, pwede po ba kayo magpalit ng sa patients lang po? And I will provide din po some privacy. So, I already asked the patients to change her clothes to patient's gown, and I already provide her some privacy po. So, let's start po. I will be thanking lang po and wear a mask, gloves. So, i-assess ko po muna yung skin ko, ma'am. So, pwede po, I'll ask ako, consent ko po, ma'am, kung pwede ko pong mahawakan yung katawan po para po sa assessment natin. So, dito po, I observe po na yung color po ng skin nyo is light brown po, and wala naman po ako nakitang breakdowns or any lesion po, pero may napansin po ako mga old scars and mga moles po sa part po ng arms nyo po and sa skin nyo. So, please check mo po. Mas check po natin. Wala po. So, wala naman pong any problems, no? So, I will check lang po or ipapabake ko lang po yung skin nyo for breakdowns po and lesions po. So, I observe po, wala naman pong any problems, wala pong lesions and breakdowns, wala pong problems sa primary, secondary, and vascular tissue. Wala naman pong indication ng primary, secondary, and vascular lesions po sa skin niya. So, palpitate ko lang po or check ko lang po yung temperature ng skin niya using my dorsal part ng hands po. So, I observe po na yung temperature po ng skin niya is warm po. Wala naman pong nag-indicate ng high temperature or wala naman din po nag-indicate ng skin kayo. And napansin ko po na smooth naman po yung texture ng skin nyo. Wala naman pong dryness, wetness, pero mayroon pong konting
oiliness sa face niyo po. So, I will check lang po for your trigger po, ano. So, pwede ko po bang ma-pitch yung sa skin niyo po? Check ko lang po for edema, ma'am. I observe po na okay naman po yung trigger ng skin niyo po. May mobility naman po, and pagka finish ko naman po siya, bumabalik naman po siya agad. And I observe na rin po yung sa foot niyo po, wala naman pong indication na meron kayong edema. Overall po, wala naman pong any problem sa skin niyo po, no? So, ngayon naman po, may-assess ko naman po yung hair niyo. So, pwede po hawak po. So, ma'am, I observe po na yung color po ng hair niyo is medyo red and brown po. So, kailan po kayo huling nagpakulay? In December po. So, napapansin ko po na meron na pong tumutubang mga patay na buhok po sa hair niya. Pero, aside from that, wala naman po akong napansin na any lesion or breakdowns and any parasite naman po sa hair niya. Wala naman po. So, now po, I will be assessing naman po your knees. I observe po na okay naman po yung nails niya, no, ma'am? So, clean naman po siya and medyo bloom. And, pwede ko po bang ma-check for capillary repeat? So, okay naman po yung capillary refill niya naman. So, pagkatapos ko po siyang ma-pitch, bumabalik naman po yung agad ng kulay niya. And, aside from that po, wala naman po any problems. So, ma'am, check ko lang po yung size and shape po ng hair ng nails nito. Pwede po na ito. Pagawa po ng ito. So, I observe po na yung shape po ng nails niyo po may pagka-oval po, and yung size niya po is around 160 degrees po, which is normal. So, in general po, ma'am, yung sa skin, hair, and nails niyo po, wala naman pong any problems aside from all scars po, and marami po kayong both sa arms niyo po and sa face niyo po. Pero, any other that po, wala naman na po. So, if there is any questions po or concern po about your skin and hair and nails po, pwede po kayong mag-ask sa ating attending physicians po. And, sa ano nyo naman po, sa scars and moles nyo po, I will recommend po na magpatingin po tayo sa ating dermatologist po. And, aside from that po, wala na po, no, ma'am. Thank you po for your cooperation.